Yes, hello mga subscribers. Muli, si Kuya Mong Kevin 2. And start again for our 4th session therapy. Yan, namin ni Kuya Noli. Kuya Noli. Peña. Yan. So, again, meron tayong konti nakikita sa kanya improvement such as nakakatayo na kahit paano. Meron na movement yung kanyang body. So, watch you again till the end. And ngayon po ay March 17, 2026 po. Dito tayo sa Sira Balaka. Ay, wala pa po! Dar! Oh. Ayan. So, iaalis po natin sa higaan si Kuya. Siya po ay bedridden. Ayan. Okay, Kuya? Are you ready? Are you ready? Ito na buko. Sabi ko eh. Bakit tayo mo? So hindi mo nakakalagan. Atin natin yan! Oo nga, hindi mo makakalipan eh. Oo ah! Yung hawla mong yan, ayos ka dyan, balik ng panahon. Bigyan mo itong ko dyan, ayos ka dyan. Ha? Oo. Ibong may layang lumipat. Sabi nga. Sabi nga, ibong may layang lumipat. Nakakagyan natin yung mga nakatali kay Kuya. Maraming nakatali guys. Ayan. Ako tayo yung bom yan, ako tayo yung magic pa rin. May mga lang mahulog ako. Wala, nakabuo ka. Oo nga. Baka mapilay ako, hindi na may balik. Tiwala lang Kuya, tiwala lang Kuya. Yeah. So guys, panoorin niyo po muli yung mga class namin ni Kuya. Siyempre nakaka-amazing siya. So Kuya Baba natin pa ako, hindi na muna. Ganun na lang. Malakas ka ba? Oh! Sayang lang ang nagpagod ng mga kepre. Ha? Oo. Ano ba? Ano ba? Sige, yan mo. Eh. Ano ba naka-short? Oo, yan mo. Wala kang gabi rin. Pampers ka naman. Wala gata to, dali. Parang hindi malamigan ang bako. Wala bang ibang ibang option na. Pwede kang panyaman dyan. Panjaman na. Tali. Yung pumunta na kaya. Wag! Eh, balik iba. Ano ba, short? Pero, Saan? nandun nata? Wala naman. Ito. Ayan pala. Bigyan natin to. Bigyan natin, palitan natin to. Okay. Palitan natin to. Pampers ka naman, yung problema. Wala. Oo. Barako ka naman. Hindi ka lang babae. Babae, pwede. O, isa pa mo. O, isa pa. Hindi makabend. Hindi makatayo. Hindi makatayo to. Hawakan mo lang dito. Yan. Baliktad na. Balik na. Baliktad. Baliktad po. Hindi may tali yan. Alam mo naman. Yan. Pampers ka mo yan. Kahit ang tulog na. Hindi malamig ang tulog. Hindi, upo. Upo ka. Oo, dito. Yan. Ha? Upo ulit. Yun. Upo yan. Ha? Madras dyan. Madras pala tayo. Masya tidak mo. Ito. Ang laki yan. Ha? Talaki pa. Siyempre. Mamaya, maguho na naman. Ganun ba? Hindi ko nagubukaw ko yan. Diyan na. Nice ba? Mananas Diyos. Dapat. Agpo lang kamay. Agpo lang kamay. Bila. Yan.
ko. Ano eh? Hop! Ayos! Diba? Yan. Ayos ba? Oo. Yan mo po dito. Dito pa, bibi. Laro. Gumakalingwang. Hindi ka liwan. Ano ba yun? Sensyon. Hindi mo pa bibi. Alam sa gabi nakalagay na dyan, no? Oo nga. Kalingwang kayo pala. Isap ko. Sige pa, pagkita pa. Ano ko ang station Okay na? pa. Wala yan. Ano? Sige ah. Yung white, hindi na kasi, di ba yun? Yung black doon. Okay pa. Sige pa. Maraming salamat po. Pinupuli ka namin at sinasamba namin Lord God. Glorify pa ito. Give you thanks and praise Lord God. Sa Diyos na ipas na Diyos. Lord, samahan niyo po kami ni Stop Presence ko Panginoon. Nagalingan po ang aking dala sa kanya, Lord God. Miniwala ko ang Lord God that nothing is impossible to you, Lord God, Almighty Father. Bumakas ang dalangin. Ito siya nung muli. Kaya ito pang-apat na yung gagawin natin. Kasi gagaling at gagaling para sa iyo pang inyong pangatawan sa pangalan po ni Jesus. Amen. So, ang gagawin ko ba? Ito. Ang gawin natin. Ito. Ito mo. Bro, tama. Ito ba? Makakatayo pa ulit ka. One. One. Two, three. Yan! Okay, thank you Lord. Di mo? Sabi mo? Sabi mo? Thank you Lord. Sabi mo, thank you Lord. Thank you, Lord. Kanina pa ako gusto tumayo. Yan, tayo na. Oo. Yan. Hold niya yan, Ivy. Ivy nga naman, Ivy. Oo, saka si JR. O, JR Ivy ito. Good morning. Yan, matayo si natin nyo. So ito guys, magpapadevelop ito ng kanyang ano, ng kanyang tuhod, yan. So this develop the lower limb, the upper limb, and the balancing system, as well as blood circulation. Ito na po ang kanyang great improvement for 4 session, 4 days therapy. 4 pa lang, tatalakad na ka. May itong gamit mo na eh. Ba? May ito yung mga gamit pa? Hindi, may punta mabagal siya. Bab. So, Bab, stay bali. Ayos ka mo? Kaya ka malihan? Kala ka na ibang, tulong pa eh. Kala ka. Very good. Ba? Yan. So guys, nakita nyo po yung ganyang great improvement. So our 4 days ko palang therapy kay Kuya Noli, nakakalakad na. Kanina sarado yung pintuan, pinapasok tayo natin baby. Kasi nga, nakalimutan ni ate na darating si Magyapueng. Yan. So nakakatuwa, for the 4th day, 4 days pa lang, si Kuya Noli nakakatayo. No kaya? Ano masasabi mo? Ano nando mo? Happy? Siyempre, nakikita ni Ivy. Nandiyan dyan. Yan. Shout out, sabi mo, hi, mga mo. Oo. Nakatayo na ako. Ilang araw lang. Nakatayo na. Okay. So guys, sa lahat ng pasyente ko, si Kuya Noli ang pinakamabilis. Kasi apat na araw ko lang itong binigyan ng programa. Sa una, pangatlo, medyo nakita ko yung kalakasan ni Kuya. So, kulang talaga sa motivation. Diba? Ito yung tinatawag na Speedy Recovery Program. 3 months, may mas maganda na tayong iba-vlog sa kanya. So, tuloy-tuloy po ito kaming vlog para makita ng mga anak na yung aming ginagawa. Ayan na. Ayan. So, nagawa tayo 10. Siyang tayo. So, ito importante. Yung ginagawa nating massage therapy is calming of muscle lang yan. So, to reduce this spasm sa kanyang mga muscle in preparation na maging maganda yung kanyang pagtayo at pag-upo. So, ang program ko is pagtayo, pag-upo, ma-perfect niya muna. Then after ma-perfect niya, siya tatayo mag-isa, upo mag-isa, yun ang aking next target sa kanya. So, as of now, piniprepare ko pa lang yung kanyang body for that kind of program. Yung mag-isa sa tatayo. So, hindi niya pa kaya yun. So, kailangan pa rin alalin mag-effort.
So nakakaisa tayo. So siya pa yung aming gagawin guys. Ayan. Again, shout out ulit kay Ivy, kay JR, mga anak ko ni Ben, hindi ko yan ulit. Di ba anak mo? Anim? Dalawa na? Dalawa na sila? Matagal? Sumabay sa lalaki. So nasaan si Ivy? Sa Canada. O, sa'yo Ivy, sa Canada, panoorin mo itong vlog ko. Shout out sa'yo at maraming salamat sa mga, alam mo naman, di ba? Blessings na ba? Kay Mang Kevin, ayan. So, kay JR, saan si JR? Sa Dubai. O, JR siya sa Dubai, kung dati mo nakakatayo na. Kunti tiyaga na lang. At always pray kayo dyan, mag-ingat kayo dyan. May God bless you and protect you. At palagi tandaan na unahin ng Diyos na ng bagay. Yan, ba? Buya, pangalawa. So, hindi pangalawa natin ha. So, ganun ulit. Kung mababa natin umpisahan, kaya tapusin. Okay? Ready? Lakas mo yan, ha? Ready yan? Oh, support mo. Ready? 1, 2, masama. Wala. Kaya ka. Anak ba yan? Lakad. Masama ka. Kala mo. Sa pangalawa. Okay, 1. Tayo! Masama. Lagay mo nga yung short mo. Ayan. Sa tapat ng gumina. Ay yung short sa taan. Oh, saan na yan? Gulo. Hindi na lang pinaka-scatter na. O parang hindi ka sumasama. Scatter na. Sumasama siya. Okay. 1. Okay, 1. 2, 3, push. Yan. Yan, thank you Lord. Mabrasin ang katawan, balasin mo katawan mo. Stand body ka. Balas ka lang. Hindi sa hour 2. Counts. Puri po tayo. So, ang ating target is 10. Guys. 10. Sa camera tayo, no? Para bakit sa camera tumatayo si Kuya. Yan. Ano masasabi mo? Mag-friend! Yun lang po ka nang nangarap tumayo. Nakatayo ka na ngayon. Dahil pinatayo ka ng Diyos sa ating sikap at sakit. Ginagamin tayo ng Diyos. Salamat ka! Salamat ka mo! Salamat! Pagsasawa mo! Utang! Po. Very good. Ha? Diba ha? So, nakakadalawa na kuya. Hindi mo na ilaw? Ayos ka lang. Ayan, so, nalala yung pagkondisyon niya, mga bigla siyang may nakikita ko. Umayga kasi. Umayga, hindi pa nakatulog. Bakit? Umayga si Mrs. Oo, nagana na ka. Kasama sa bahay, no? Oo. Dapat natawag si Rodi kung kumain si Mrs. Si Rudy nandun eh. Dapat natawag mo dapat. Tuwa sa kanya. Ito mo, kung hindi pa pinapasa ko niya ito, baby, dapat tayo nasimulan. Meron pa ang customer. Ano pa yun? Sa Fernando de Rosario. Malayo pa siya. So please, don't forget, maraming taong, siyempre sa buhay nga talagang kasama yung mga taong naninira, di ba? Bayaw sila, manira. Mas importante, tayo ay katrabaho ng maayos, di ba? No one is perfect, walang taong perfecto. Kung perfecto ako, relax mo doon, okay lang. Importante si Kuya Noli, lumala, tamatayo na. Yan. Sa lahat ng mga taga San Jose, mga Peña Clans, mga Peña Clans na kapatid ka mag-anak ni Kuya Noli. Sa inyo lahat, shoutout. At kay Ate Baby kanina, shoutout. Kaya tulad ng shoutout sa mga pamangkin mo. Ayan, shoutout. Siyempre, sa anak po ni Kuya Noli, kay Ivy, at kay JR. Ivy ng Canada, shoutout. At kay JR ng Dubai. Canada. Si Ivy ang Canada. Si JR ng Dubai. Yan. Shoutout, mabuhay kayo. God bless you. So this is our 4th session therapy, 4 days therapy, for speedy recovery. Ngayon po ay March 17, 2026. Ngayon po ay Martes. Ayan. Therapeutics. Pusit po ako sa Del Rosario. San Fernando. Ayun o. O, pangatlo. Ay pa. Okay na. O. Okay, 1, 2, 3. Ito ah. 1. Okay, ako pa si 1. Diba sa? Ayo. Yan, very good. Diba? Balas ka.
Parang nahihilo. Okay ka. Kasi upo, tayo ako. O syempre, kailangan mo yan, di ba? Kasi yan ang magpapalakas sa'yo. Ano, gagawin, wala akong tayo. Hindi na pa pwedeng tayo kagad. Tanda ka upo, tanda ka. Yan. Diba? Tuloy. Hindi mo pala. Tuloy po. Hindi mo ha. Tanda na Panginoon ha. Tanda na. O, sige. Uminom ako doon, nakahiga. Di Ay, pwede. huwag kang hindi pwede. Mabubulong ka dyan. Tama, dapat yun ba, nakaupo. Diba? Bukas lang. O. Ayos. Okay lang. O. Kasi puno na kayo, dapat pakakainin ka naka-wheelchair na. Huwag ka munang pakainin dyan kasi pag pinakain ka dyan, hindi marami yung pagkain mo yung naging panunaw mo. Tinatawad kasi. Sino? Miss ko. Kumingay. Tinagam sa kanina dyan. Nakabidyo ka eh. Don't say any negative. Sabi ko, ayusin mo na ito. O ilan na natin mabuti? Pangalawa, patlo. Bago na. O, pangapat na ngayon ha. Sige tara, let's go. Ha? Pangapat na tayo ha. Sampulan mo, sampulan mo, sampulan. O. Ano yung ito mga mo? Tayo ha? Okay. Ready, 1, 2, 3, 1, 3. Ito talaga mahina. Kaya kami nakakasyo to yan. Namin ko nila. Kahit mahina yan, papalalakas yan. Ang tawag dyan, pagpapalakas ang ginagawa natin. Kaya natatayo ako. Mahina talaga. Siyempre, kaya kami nakakasyo ko eh. Importante, nakaka? Tayo ka. Diba? Di ba masaya? Ano gusto, buliga ka dyan o tayo? Relax ka, relax ka. Stay body. Huminga na rin. Okay? Tanda ko po. Tanda ko po. Tanda lang. Very good. Panglima, lang. Lima na lang ha. Tapos alas na kanyan. Wala ba si ate? Makapagdating naman ka, andito ka pa. Sa oras na yan. Umalis kami na 9 o'clock. Wala yung oras na. Hindi mo. Kung nasa labas pa ako, wala naman ako. Buti, ito si ate baby. O, diba? Kaya galit yun. Kaya mo. Kaya mo na siya pagkat ikaw. Bakit sa atin nakapasok ka? O, ikaw yung importante. Tadaling ka, diba? Wala naman silang pagilan eh. Importante. Ha? Saka siya tumulong. Kasi kuya kahit na wala na pumasok. Wala, kasarayan ba? Tumulong lang, pinapasok ka. Yan, importante. Meron siyang allow. Diba? Tinalaw tayo. Diba? Ayoko niya po kung wala ako doon. Sabi niya sa iba. Hindi ka makakapasok. Bawal. Pag wala ako, hindi tayo pasok. Wala tayo appointment eh. Hindi kasi ako makatayo eh. Shit! Makatayo lang ako. Panganim mo yung panganim. So guys, ito na po yung panganim. Ang may problema sa buhay, may problem, may facing, at feeling God. Tandaan nyo. So magandang videos. Okay na. Diba? Ito yung panganim. Push. 1, 3, push. Push! Isa lang. Pangalan. Diretso pa rin. Diretso pa rin. Yan. O, diba? O, yung ano, masarap mo. Yan, nakaka-pang-anim mo ito, ako. Nakatayo ka na, di ba? Batong pa lang, lakad na, di ba? Ano lang pan? Jogging na tayo. Di ba, Rico? Kaya magandang Pasko mo. Makalakad lang ako, okay na sa akin. Magandang Pasko mo. Yan, pagtsaga na. O, sige po, tanda po. Tanda ko po. Magagaling. Yeah, thank you Lord. Ano na, ha? Tata lang. Guys, sa tata lang. So, 10 yung ating target muna. Medyo hirap si Kuya. Kasi bago pa lang. We have only 4 days pa lang kami. So, ito yung aking major exercise na pinapagawa sa kanya. So, this is it. Dahil yung pangarap ko, nangyari na Kuya. Na tumayo ka at upo ka. So, this is the step for your improvement. Okay? So, ito. Hindi ka malalim. Position. And exhale. Ayun, pagpito mo. Ready? 1,
2, 3, push! Okay, okay, very good guys. Sige. Oh, gano'n. Wow! Kaya ginagano ko lang. Huwag muna. Hindi ka maalaw. Pabigla mong magaling dyan, magigyan. Hirap na, ba? So yung program natin, ganyan mo gagawin. Baka kasi ibang program gawin mo. Balik ka ba? Ayan guys, sa lahat ng mga penya clan dyan, mga kapatid ni Kuya, mga anak. Ito na po. Ayan. Kaya walang magagawa. Nakaw po. Mga anak, ano na? Ayun ko to. Ito. Na? Bakit may lugi po yan? Ate baby. Sino pa na ako? Ano kinasos eh? Mga kumana. Ito ay matungkay susi mo kayo. Ano kanya? Ito may lugi yan. Tangkad mo siguro. Tangkad kita natin. Hindi ka mo kipay bibigyan ka rin. Okay, ba't kayo? Yung makita na sulta, Mami, meron pa na kaman. siyempre hindi ka marunong ka sarili sa game. Wah, grabe. Yan kami doon na kami. Ayan, yan na si ate. Oh, boyo. Ayan. Ang wala. Ano sandali lang yung pito, apol sa pulo. Ito yung sasabi ko sa'yo. No? Kasi 1, 2, 3, tayo! Aba! Ang parang sandali mo na, pinamali mo na. Ano? Oh. Balas ka. Balas ka. Kasi takad ba kayo natin? Takad ba siya natin? Saan ba din natin? Hindi mo naman tayo. Ganyan yun. Yung sa camera, pinapanood ka naman ako niyan. Pinapanood ka niyan. Hello. Gising na mo. Asa. Mag-11 na dito, nangumaga. O yan. Sige ba? Okay. Ang walo. Dalawa na lang. Ay, Sinisin mo kuya. na. Sinisin mo na. Kung wala na to, Oo. Bilis pa. kung may mari ka susi sali, tayo nakakit. Yung dati. Ako dati. Hindi naman suso, ako na yung pwede malo. Hindi ba ako? Hindi pa kayo eh. Gusto mo makatayo dito, mahulog ako. Huwag na. Oo nga. Agad si manak mo. Tara. Mapagsyam. Okay, ito tayo na ginagawa mo ulit pagkasulit. Okay, 1, 2, 3, push! Hup! Tumayo na! Yan na mo! Yan na. Ayan, anak mo. Gising na anak mo. Good morning! Hello, good morning. Hindi ko na mo. Tuesday. Alam mo, saan mo kayo po eh? Okay siya. May tayo ko. Pinatay na. Ano ako sa bayo? Kamu. Ano po kamu? Yung makanan. Okay, this is our last. Okay guys, ito po yung last natin. Pang 10, kuya. Relax ka muna, kuya. Relax ha. Are you okay, kuya? Hindi ka napagod ano? Eh, may pagal, nakapulo na. Kailan ba po kasi klase, kadatang yan, hindi ako. Bakit na ako? Tutuki, tasusin na eh. Patsakay. Ayan, ha? Datang ko uling ito ko na si Kaso. Diba? Sa mo muna ka palagi. Tataw nila. Pag sa dodo, darating ka. Oo. Ang kontrata yun eh. Pachinina ka din eh. Bako na ako. Okay. Ready? Guys, kung ano pang 10 guys itong aming gagawin. So parang sinisilang ni Kuya Noli 10. Ready? 1. Push ka kayo. 1, 2, 3, push! Ay, thank you, Lord. Ayan, pa 10. Oh, thank you Lord. Lakasan ko na. Oh, stay body ka Kuya. Relax, stay body ka. Ibalas mo yung sarili mo. Pag-alam mo, itong ginagawa natin, itong babalanse. Paparaks ito ng lower leg at lower back mo. At ang back. Hoy! Ano ba? Nahuli siya. Pero sa lahat po ng nanonood po ng aming journey ni Kuya Nilo, ito po yung kanyang great improvement sa 4 na araw pa lang na session kaya nakakasampu na.
na, sige. Ngari ka na, ngari na. Oo. Ngangari na. Ayos? Gusto mo na mahiga? Okay. Higa ka agad. Makalukuhan ka. Oh. Subscribe tayo. Makalukuhan tayo. And after, siyempre, nung kanyang puta yung tour natin. Lawid ka na. Pero parang mabilis ba? Yan. So, this is a great improvement. Nakakatawa ako yan. Nakakatawa ko ng... Hello! Oh, nakarami na kami. Sa pula. Ay, mata! Sinisip. Nangyari. Yan, mabilis. Laki na kanya pa, oh. Hello po! Pinantay ka lang doon eh. Da? Papalente ka yan. Hanggang na ang oras na pwede kasi magmalendo. Magmalendo, kailangan ka ng mitagtuloy ako. Utang may ang jayan mo, wala niyo. Atin lang record na. Dahil kailangan, benda record na ba ako? At atin nga pag-visa ito. 6,000 yung ito daw, 7. May manibatan. Itagtuloy ako mo ba? Kanya may confined ka at iyo po. Ngayon pa today ako dakadapa. At pwede pa itang today ako. Nalawin di ay ita record. Diba may kinido? Sige, pinantay yung papel. Inanya isura rin today ako. Bakit pa yung mga isura rin today ako? Kaya kang makaibalok din tayo na. Gawin na kaya. Ikaw pinaka... Shoot na. Shoot na sa bigyan. Pinako, Shoot na lang. receipt na. Amo, wala. Salamat. Kaya meron kayo tayo eh. Sinisip ko yan. Lawin mo dati hanggang kain ng baba. Hanggang, Hindi ko niya. Tayo yan. alirat ang may nalabas. Alilalawang kayong kayang kain. Yapi niya. Yapi niya. 71 pa. Congratulations! Ayan. Congratulations pa rin. Dito kaya bagay mayuma na 122 yan. Sugar na. Wow, Wow. bago pa yung normal. Ngayon lalo ngayon eh. Magtatalakad na ngayon eh. Awa. Dahil na mag-circulate na eh. Dati pa rin kailan eh ba? Masis na kita ka din. Normal lang. Daw malaman ko. Oo, very good. Normal. Dito ko lang dari yung gasit ng Korea. Ay, normal lang ang dahil. Normal na nga. Normal lang. Wala. Atin lang ito. Atin ni Delta pa kaya. Kaya pala dami katig doon ka ba? Normal ka kay? Baya ko, normal yan. Ay, medyo maragol na yun. Yan ano yun. Ano yan? HbA1c. No? Ano yun? Glycohemoglobin. Daya ito. Bugdubin. Kaya ito na yan. Wow, kasi pala yung mga kera. Yung normal na 4.6 yan, 6.25. Yung matas na ito. Kaya nga lang, yun eh. Pati pakay mo sa bahay yun eh. Diba? Sa lesena, ulit. Ito na eh. Kung sodium na 135 yung normal, 148. Kaya dito kaya. Kaya pala nga. Potassium na medyo... Baba? Ano siya? Matas yun. Ay, 35 yung normal. Yung kaya. 3.56. Ay, okay yan. Iyo. 3.56.3. Yan. Kaya ba? Atin itang papa, kain na hindi kang tutwe. Kang tutwe ako atin. Ay, ito subi ako. Bob, are you okay, Bob? Are you okay? Hindi ka nangangaray? Normal yan. Nasa likod niya. Ha? Nasa likod. Mga kapatid ni Mabayo ka. Ay, mga lalaki kapatid ko. Tawag mga lalaki. Ay, ikaw may kapatid sa kanila? Ikaw may kapatid? Ah, hindi si ate. Ang mga lalaki tinasawa niya na. Ako may kapatid. Puro kayo niya pa rin. Puro niya. Malayo yun. Yung ibang babae. Oh, Yung usapin. sa Fernando. Usapin, sampu. Okay. Yung isang babae. Okay, kamas. Sa Cruz Magana. Kamas sa ulo, kamas. Ayan nga pala. So, hindi, doktor. Yan. Ako ang ulo mo. Oo. Ano ba ito? Hawak sa balikat. Ito. Ito, sa balikat. Balikat ba yan? Ito balikat. Hawak sa braso. Sa kamay. Ito kamay. Hawak sa ulo. Yan. Balikat. Braso. Kamay. Ito kuya, improve na ha. Pati yung pagtayo mo, improve na rin. Baka 3 buwan lang kuya, pag-check ka na ha. Kapag nakahiga ako, gaganon ko. Ha? Nahirapan pa rin ako. Siyempre, ako po, away. It's going to be ako.
Ano sinabi ka dito? Uwi la dire ko. In doktor timbul ba? Pato di ako nakangini yung kamalito. Ngini, ala yung record mo. Sabi na ng JR, tsura Kenny. Today ko, normal naman yung mga niya. Na, normal naman. Normal Tani pato di ako. Nanin ka kaya naman ito di ako. Normal naman yung kayang kain. Normal. Daya. Normal din. Ano pato di ako may ba? Ito di ako kasi nanin kaya na ako. Ba't pato di ako kaya? Hindi ko pagsipin, yung problema. Problema sa mga bubo niya. Wala naman. Yan. Abalo na sa number na eh. Wala naman eh. Ano ba, punta na ako kung ay alay mo kaya, ilagay mo sa akin na kasi ang lakaw. Alalo re-record mo. Dapat nakain, nakapain yan. Yan, alalo. Hindi ka sa akin ng Ba? Oh. Hello, Dang! Ojo, buti juga. Wala. Hindi na kanina. Uy, minakit. Sasabihan na si Kaya dagit ang kain na. Uy, minakit nga na. Tara ka siya. Wala. Siya ka. Wapin O, me. sige da. Bam na. Bam na. Kakit ka ba? Ikan kinang wang. Oh. Ano ang atin? Ayun da. Ay, ba tayo nila ko? Indok ko. Wala. Oh. Alay ko di ako na dapat ang lawin mo pas Oo, ano? Si Bali. Si Bali. Oh. Kacha. Caca. Lang nabi. Nabi kayo. Ah, ito na admin ka. Wah, kasi ba, atin kayo, so kami sarili mo. Apat sa pangalduan ako. Malulunus ka rin mo pa siya, akakin na yung mga Oo, kalito. nanay, sura lang today ako. Eh, kung Giovanni ako, nagpapagpudi ako. So, paano mo niya, sarili mo kayo, kagaling ng mga therapist mo. Apat sa pangalduan ako. Wapi? Oo. Eh, nakagadahan mo. Sayang. Oh, lagyan daw. Oh, bili ka mo na. May tumunggaman. Oh, may tumunggaman talo. Oh. Saka dam na ako niya ka lang bakit yung mga Oh, atin siya. oh, oh, Yan nakalupay tayo. Opo. Kayo ba't pamanganain kulang kanyang kayo? Oo. Oo, pagdaganin pa. Yeah. Oo. Oh. Susukunin kaya din. Hindi mo na anak ka talaga. Bakit akong Susukunin, ano ah. Susukunin, ano ah? Susunod sabi na? Oo. Ay, dati. Susukunin. Oh, sige man kepo yan, sumuko. Atalakan niya. Wapin. Alay makabit today ako nila. Oh, di ba patient mo sa? Dapat ko ako yung sa Sarili mo nga yung kailangan. Hindi kang sopan na yung sarili mo. Kagaling na yung mag-therapy mo. Oo. Wapin. Kasi nasabi, baka nandit na nakadikong na. Masante na. Oh, Ano nga? at least sabi ka mo. Awa na, nang ikitindara ko. Ay, ikimentara mo ah. Huwag kang kain ng luti. Ano, ikikay ko. Ito mo, talagang may ba? Udiyak na dito. Nung epo tinok doon yun sumukoy talaga yung yating. O, nung hindi pa sa... Alay talaga. talaga. Hindi ako sa kurari ka pala ng alwa. Hindi, nilugong pa una ka, nalala ka talagang pangwangan rin. Mag-asawa ka. Siyempre, financial. Nakakagastos ka naman ka rin. Financial po yan, masyado financial. Una mo, kita nga siya. Grabe sabi mo nga Lodi. Dito pa nung na ako, kailangan kami na nung once day Ating ng kulang once ako. day mo. Wow. Nada, pinag-usapan sa Sabi ko, di ko. Kuret ang kapit Hindi na kaya ko naging video. na kambing. Tuloy na Galing na, oh. Ano yung shoutout ba? Ako na nag-YouTube yan. Oh, yun shoutout mo shoutout. Siya pa. Oh, kaya sa pagkaya mo. Oh, kaya pangalan mo. O, shout out kay ni therapist na tatangyo. O, kagaling na. Wala, magkaya ang vlog. Di ba pala suya kayo na? Ano ba mo Ay, ba? oh, modernong mangkekwento. Subscribe mo na eh. Wala, tsura ka yan. Wow. Saraki mo kayo na. Wow, palundak ka niyan. Yan. Pagpasalamat kami, ato pa niya yung magaling mangkepwe. Wala din, hindi na pa nilutan. Ito ang babae din naman Oh, kasi meron din na, tatalakad na ka. Ano mo? Ang matanto? Saka Ano yung nabot ko po? Wala. Uli mga di kami, meron din kami. After that, wala mo sinabi na kasala ka namin. Wala yan. Kuya ko, may bigla akong mul. Kaya apin. At saka ko lang yung fighting spirit talaga. Yung signangan mo yung lumo. Mag-testimony. Wow, kagaling na ng nakakimureta ang kaya kita. Ang tutukod na lang kayo, pero mag-service ka pa rin. Kung makalakad na kapag salita kang jayari ng maganda.
Practicing mo rin. Dito mo ako 3 months ko. 3 months ko dito mo. At hinahin ko. Kaya, Yan ang din ka kanya. o ngeni mo, karagdagan na ng bagay nito. Apay siya pangal to. Kaya ate, napakapangad do, mitatalakad na. Tanga na ako. Kailangan talaga sopan pa yung Tanga sarili na ako. mo. 9 session na eh. Kanya niya pa. Huling pong, meron pong paro. Tama niya. Sabi mo na kayong kontra, napapakad. Eh mo, i-kontra ko kanina eh. Kasi yung mga paro. Babi. Wow. Bagay, baka nabali. Malok pala, bawal. Dito bawal. Okay, takala po mo, Mary. Ito, Mary, Mary tayo Mary tayo mo. Bawal kaya hito bang kasi mas kanya uric acid daw. Right kaliskis. Kita pa mga do, Mary. Pag tilapia pong bangus Ito yan. ang Kaya line. pinaliskisan mo. Wala. Kaya po kayo kaliskis, mas kanya kanya uric acid. Buling-buling. At yung kaliskis ta. Ala. At yung Ay, kaliskis ate mo yan, rin. dito. Yeah, okay, ako. Basta alam kaliskis. Itang ano ba yung pakulog na eh. Ang paggalong ko, kamong kapag galong ko. Ay, ikaw ang nagulong mo. Kailan ba pinarungi mo ako? Bawal ka. Tatawag kaya pa kang galong ko. Kailan ba natin? Vaccine. Kalbang. Ang balang galong ko. Wala. Pag today ako sa eminence ko pa today ako, normal lang ang bigay. No? Eh, wala method ako. Oo. Kanto lang kaya lang. Banta sa. Pero method ako. Yan. Oo, may today ako yung ano, nandiyan yan. Sulang ang kanukendera pa, doon talaga. Ano, tabi pa siya rin daya na ako. Akalingwan eh. Huwag na mo tinapor. May takal pang timbulay eh, dadala. Sige, ganyan. O ilan lang na yan. Si Dara mapakalimwan ka na niya. Alam niya. Sinanak. Bayo ko ang takang timbul. Dalanan niya. Dapat ito, baka mabulansya na. Kaya makatabi namin niya. Kulirang niya. Oo. Akalingwanin yung patunan. Kaya tala. Sabi ko kayo, pag nagamit na lang ako Paano niyo ba ito? Ang aliwan niya kayo ha. Nagkamaan ko yan. Kaya na sopa ni sarili naman. O repeat number, akalingwano. Alina lang po pero. Eh magaling kanta eh. Mariones. Hanggang hindi nung maestro, kung hindi nung kaya. Oy, pwede ko alam mo. Oh, ganyan kayo. Yung nakatalakan may apong noli. Ninita. Kaya apong pero lang po eh. Lumot na kayo. Makasaray ka? Ito! Makalaki eh. Makalaki ka. Ito! Alam, makalaki. Rereklamo na ka, Dan. Dan, basta ka nito. Rereklamo no, ha? Bukas mo siya. Ganun kasi naman. Kaya talang Lalo na, kawin niya, titik doon eh. Wow, pagaling na. Ali ba, dapat mo mas masabing biyaya kung nabita ka ba? Wala lang, pag walang buga. Makanito. Dahil ang nalang biyaya, di kanya kung walang biyaya. Iya, dyan ko dyan. Bakit mo rin maswerte. Kusina na ang bisita. Kusina, guru ka naman. Yan, instead na Bob, are you okay, Bob? makadala. Are you okay? I'm okay, sige mo. I'm okay. Dami-dami ako. Kita mo dali. Puro mga kamag-anak na ba? Ha? Mga lalaki pa nila. Puro mga penya. Ano na? Mga bayaw ko yan. Ano ba yung... Hindi pala iba, no?